vaccinated na ako ng Sinopharm. So, ito na siya. Mayroon na akong green card. Ayan na siya. So, ngayon, uuwi na ako and iinom na ako ng gamot. Kakain na ako. Mabuti na yung nag-iingat. So, ayan everyone. Babalitaan ko kayo kung ano yung naramdaman ko after nito. Hello everyone, good morning. So, times check 6 in the morning. So, kakagising ko lang po. September 10, 2021. So, ito po yung first day after ko mabaksin kahapon, September 9. So, hindi po ako masyadong nakatulog kasi hindi ako makatagilid sa kaliwa kasi masakit yung balikat ko, and then pakiramdam ko parang ano siya, parang may pumipitik-pitik sa may bandang puso ko, parang makirot. Tapos sa kanan naman hindi ako makatagilid kasi ganun din, parang hinihila. So yung hinayaan ko lang, nagpray lang ako, tapos bumangon ako, uminom ako ng may gam-gam na tubig hanggang sa nakatulog ako. So ngayon, pagising ko ng umaga, yung katawan ko ay parang masasakit, pero yung ulo ko, hindi naman ako masakit ang ulo. Medyo parang ano lang, parang puno ng hangin yung ulo ko. Pero hindi naman siya masakit. Tapos yung mata ko, parang may mga ulap-ulap. Yung parang, basta, ang hirap explain. Tapos, ayun. Wala naman akong sipon. Wala namang lagnat. So, ayun lang yung naramdaman ko ngayong umaga. So, I think papasok pa rin ako sa shop. Pupunta pa rin ako sa shop. So, bukas ulit. So, today is September 12, 2021, and time check, it's around 5 minutes before 10 in the morning, and nandito po ako sa shop. So, ibig sabihin, maganda ang pakiramdam ko kasi nandito ako ngayon sa shop. Pero last night, hindi maganda yung pakiramdam ko. May lagnat ako. Pero pagising ko ng umaga, naligo ako ng maligam-gam na tubig, uminom ako ng Milo, and then yun, maganda yung pakiramdam ko, kaya nakapag-open ako ng shop. So ngayon, wala akong lagnat, hindi masakit yung ulo ko, hindi ako nahihilo, pero masakit pa rin yung balikat ko, nangangalay pa rin siya yung manito ko, tapos parang wala akong energy, ang sakit ng katawan ko, parang binugbog, especially yung bandang left part. Pero the good thing is, wala akong sakit ng ulo, and wala akong hilo, and wala akong lagnat. Kaya, I'm so happy na ganun siya. So, sabi nila, nagre-react daw yung gamot. Hindi ka agad, first to 3 days. Yung iba daw, after a week, nagre-react. Yung iba naman, the day after nung mabaksin, katulad ng sister ko, kunyari, nabaksin siya na ngayon, kinubukasan, since start kinabukasan, 1 week siyang baldado. May lagnat, may sakit ng katawan, may sakit ng ulo, may hilo. But thanks God, ako sa first dose ng Sinopharm, wala po akong ganong naramdaman. Wala akong severe na fever. Konti lang kagabi, parang sinat lang. Tapos nung uminom ako ng biogesic, pagising ko this morning, wala na siya. So yun ang pinaka-importante sa lahat. And I stay hydrated. Kakainom ko lang ng Lipton tea. Nag-less ako ng mag-drink ng coffee kasi after ko mabaksin, in the next morning, uminom ako ng coffee. And then, I feel nagpalpitate ako, parang nag-short breath ako, kaya hindi muna ako uminom ng kape. So, nag-Lipton tea muna ako, and then nag-Milo, nag-gatas, hindi muna ako nagkape. Kasi parang pipilim ko, nag-short breath ako, tapos yung palpitate yung parang nininervous ako. So, yun. And so far, okay naman. Wala akong sakit ng ulo, yun ang pinaka-importante. Wala akong sakit ng ulo kasi napaka-uncomfortable. Update lang po ako, quick update about sa Sinopharm vaccine experience ko, kung ano ang nararamdaman ko. So, pang 4 days ko na po. And so far, thank you Lord dahil maganda po yung pakiramdam ko. Gumising ako kaninang umaga, maganda yung pakiramdam ko.
wala akong lagnat, walang masakit ang ulo, hindi nahihilo. Pero masakit pa rin po yung left arm ko, and masakit yung sikmura ko, yung tiyan ko. Hindi ko alam kung bakit. It's been, mula nung na-vaccine ako, lagi akong parang mayroon akong something sa tiyan ko. Parang may acid reflux. So yun. Tapos parang binugbog yung katawan ko, pero tolerable naman. Kaya ko naman pumunta dito sa tindahan para magtrabaho. So yun, importante wala akong lagnat, hindi masakit ang ulo, at hindi nahihilo, para pag mayroon ka kasing ganun, uncomfortable kumilos. So hindi ko na lang masyadong pinapansin. Basta focus na lang ako dito sa ginagawa ko. Kasi kapag lalo kang nag-isip, tapos minsan kasi ginagawa ko, nagsisearch ako, sabi ko, ano kaya ang side effect ng Sinopharm? Lalo ako nagpapalpitate. So, natatakot ako. Kaya ginawa ko, hindi na ako nagbabasa about sa side effect ng Sinopharm, tungkol sa mga vaccine. Hindi na ako nagsisearch kasi ninenervyos lang ako. Kaya yun. Ano lang, umiinom ako ng maraming tubig, umiinom ako ng coconut water. So, yun. Day 4 update. Yun lang po mga kamay. So, yeah, I wish all of you, everyone, have a nice day. See you on my 5th day update. Hello everyone, good morning! So today mag-short update lang po ako about sa experience ko at nararamdaman ko ng after ko mabaksin ng Sinopharm. So ayan, so you can see, nagkakape na naman ako. So ibig sabihin, magaling na po ako. Ibig sabihin, hindi na ako nagpapalpitate. Kasi last time, I noticed no after ko mabaksin, palpitate po ako. So, ang nangyari, tumigil muna ako mag-inom ng coffee, especially black coffee and green tea. So, ngayon, uminom na ako ulit kasi pang 4 days. Pang 5 days ko na ngayon, ma. 5 days ko na. So, ayan. Kakain na ako and yun, papasok na ako sa little shop ko. So, ayun, wala namang masama akong nararamdaman sa ngayon. Pero yung left arm ko, masakit pa rin. Medyo maano pa rin siya, mabigat. Hindi na rin ako nagka-palpitate at parang nininervyos at yung parang may hangin ang ulo ko. Nawala na siya. So, yun. That's a good thing. So, yeah. Yun lang. Let's try again tomorrow. Pang 6 days and 7 days. And that's it. So, for now, have a nice day, everyone. The next day. Hello guys, good morning! Welcome to our channel. So, nandito po ako ngayon sa shop. So, quick update lang ako about sa Sinopharm na vaccine ko, which is pang 6 days ko na. And wala na po akong nararamdaman kung ano. So, thank you Lord. Wala akong any bad side effects. Feeling ko normal. And the good thing is, parang napansin ko ay nabawasan yung mga sakit ng ulo ko. Dati kasi before vaccine, laging masakit yung ulo ko. But then, ngayon, since na-vaccine ako, parang feeling ko, napakagaan ng ulo ko. Hindi na ako inaatake ng madalas na migraine, tapos ng severe na headache. So, hindi ko alam kung yun ang reason, pero yun na napansin kong kakaiba. Tapos, ayun, yung stomach ko, parang, yung lagi na lang ako, feeling ko may acid reflux, pero okay naman. Pero about sa ulo ko, wala. So, yun lang yung update ko. And, I think hanggang 6 days na lang yung update ko kasi magaling na ako, wala akong nararamdamang any discomfort within 6 days na pag-observe kung ano ang side effect ng Sinopharm sa akin. So, hindi lahat pare-parehas ng nararamdaman at ng side effect kapag ikaw ay nagpapaksin ng kahit ano-ano mga vaccine, especially kung Sinopharm. Yung iba, may mga nararamdaman sa Sinopharm. Pero ako po, first to 2 days lang ako nakaramdam ng sobrang bigat ng katawan ko. Pero, walang lagnat. Nagkaroon lang ako ng sinat sa pangatlong araw ko. Pero, super slight lang. So, ayun. I'm excited for my second dose of vaccine sa October 7. So, ayan, update ko kayo ulit sa aking second dose vaccine. Kaya kayo, huwag kayong matakot. Kapag kayo vaccine, huwag kayong manonood ng kung ano-ano na magta-trigger para kayong matakot at malungkot. Kaya, ayun, just be positive na lang and pray na sana maging okay ang lahat. Magtiwala kay Lord na everything will be okay in Jesus' name. So, yun, para sa ating lahat, gawin natin kung ano yung tungkulin natin na maitutulong natin sa ating bansa. So, yun.
pumatakot. Yun, umiinom ako lagi ng vitamin C. Tapos minsan ng persulfate, yun ng vitamins ko. Pero hindi araw-araw kasi feeling ko tumataba ako sa mga vitamins. Kaya hindi araw-araw. Tapos yun, plenty of water na lang. And umiinom ako ng lemon water, which is my vitamin C naman yun. So yun. And healthy sleep and stay positive. So yeah, hanggang dito na lang everyone. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye! Ingat kayo palagi. Magpag-vaccine ka na. Huwag kang matakot.